sa palagay niyo po ma'am, ano po yung gusto niyo pong vaccine? Ano po yung gusto niyo ma'am? Meron pa tayo Sinovac, Gamaleya, Moderna, Sputnik, Pfizer, Sinovac. Ito ang ilang bahagi ng pagtatanong sa isinasagawang survey ng Gender and Development Office ng Angeles City Government nang maabutan ng CLTV News. Sa nakuha naming form, kinukuha ng surveyor ang datos sa target eligible population ng kada head of the household na nagsisilbing decision maker ng pamilya. Mula sa personal details, consent kung ito ba'y magpapabakuna at maging ang health condition kung ito ba'y naggagamot o kabilang sa mga ikinukonsiderang kasama sa populasyon na may comorbidities. Meron po ba kayong allergy? Wala naman po. Wala po. Sa pagkain po, sa gamot, wala po. Nagme-maintenance po ba kayo? Hindi rin po. Ayon kay IC Calaguas, ang tumatayong Chief Advisor ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr., ang pag-arangkada ng house-to-house survey na ito ay upang mapagbuti ang master list ng mga benepisyaryo ng bakuna sa kanilang lungsod. Actually, yung siyam na barangay na natapos na namin, ini-encode na sa ngayon yan eh. Kaya nakikita na namin 50% is gustong magpabakuna. At alam na rin namin kung ano yung preference na brand nila. So, importante yon sa pagpaplano ngayon. Sa 4,000 populasyon ng lungsod, ang estratehiya ng lokal na pamahalaan ay sundin pa rin umano ang blueprint ng vaccination plan ng gobyerno na base sa prioritization list at mga itinatalagang vaccination sites. Ngunit, ang pagkakaiba lamang umano dito sa inisyatibo nila sa pag-roll out ng bakunang bibilhin ng syudad ay ipagkakaloob ng house to house. Ganito, Pao, ang instruction ni Mayor Pogi, ang mga bakuna na galing sa national government, yan yung i-vaccine sa rural health center kasi yun ang guidelines ng national government. Yung mga bakuna na binili ng Angeles City Government, yun ay gagawin natin, house to house po ang gagawin nating pagbabakuna. May naka-standby naman anilang ambulansya sakaling mag-roll out ang vaccination program ng Angeles City sa kada komunidad. At gaya ng mga vaccination center na may nakatalagang doktor at healthcare personnel, tinitiyak umano nilang dadaan sa proseso ng konsultasyon ang mga tatanggap sa bakuna. Vaccination. May naka-standby po kaming 2 ambulansya. Alright. Meron pong nurse doon, merong doktor. So halimbawa po nagkaroon ng tinatawag na adverse effect. So kukunin po siya ng ambulansya. Sinabi ni Calaguas na 50% ng mga nasabing sila ay magpapabakuna ay mas gusto ang bakunang gawa ng Pfizer. Sa nakikita naming trend, 50-50. Pau, 50% gusto, 50% mukhang ayaw, natatakot. Pero dun sa preference ng brand, mukhang Pfizer din ang gusto ng nakakarami. Bagamat wala pang naibigay na hard copy ng initial na survey result sa isinagawa nilang pagbabahay-bahay sa 9 na barangay ng Angeles City, kumpiyansa umano ang lokal na pamahalaan na magiging matagumpay ang kanilang pagsasaayos ng master list. Dahil bukod sa pagsasagawa ng mano-manong pagkukonsulta, ay mayroon din umano silang online survey na isinasagawa. At gayon na rin ang pamamahagi ng pulyetos na nagbibigay ng impormasyon sa halaga ng pagpapabakuna. Higit kalahating bilyong piso o 600 million pesos ang sinasabing budget allocation ng syudad sa bakuna. Sa pagsisikap naming usisain ang naging proseso ng procurement kung anong bakuna ang nabili o bibilhin ng syudad at kung kailan ito darating. Naging limitado ang impormasyong nakuha namin dahil sa umano'y non-disclosure agreement. Bagamat may otonomiya ang lokal na pamahalaan, sinisikap ng CLTV News na ikonsulta sa Department of Health o DOH kung ang estratehiya bang ito ng Angeles City Government ay aprobado nila, lalo na sa usapin ng pag-rollout ng bakuna na isinasaalang-alang ang kaligtasan ng pagkakalooban ng bakuna. Paulo G. Santos, CLTV News.